Magandang araw mga kaSAOlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? So today's video kasama na natin yung mga bata. Sa si RyRay. Dito po tayo sa Eco Park. Ayan, tingnan nyo. Iikot ako. Sa Makasaw, ikot tayo. 1, 2, 3, go. Dito po, oh, the best. Pinakamaganda dyan, oh. Lupain po natin yan. Kung ano naman nakikita ng iyong mata. Nakikita lang niya, oh. Di sa atin yan. May playground doon. Maglalaro tayo mamaya, yung mga bata po pala. Tapos nandito si Sao kumukuha-kuha ng clip. Tapos mamaya kakain tayo. Kasi may pa-order ako kanina. Spaghetti, bake mac at saka puto. Kaso wala nang tirang puto. Pero may dala tayong spaghetti at saka bake mac. Tapos bumili si Sao ng lechon kawali niya at saka chicharon. Tapos tayo po spaghetti, bake mac at saka KFC, kanto fried chicken. Di kayo takot? Na? Picture! 1, 2 1, 2 Picture! 1, 2 Kumuha po ng clip si Sao, yan. Tayo pa picture. Right! 1, 2 Raya! Yung po yung, yan. Yung po yun, yung bundok Arayat. Sabi po daw pag nakikita mo pa yan, ibig sabihin nasa Pampanga ka pa. Natatakpan lang siya eh. Yan po yung bundok Arayat. Wala lang, share ko lang. Tara! Madaming tao ngayon kasi po Sunday Linggo. ngayon, Sunday. Kakatapos lang natin magtotobits kahapon. Tara! Nung isang araw pumunta tayo dito, Webes, walang masyadong tao. Kami tatlo lang ni Raya. Picture lang. Nag-survey lang. Baba muna tayo. Baba lang po muna tayo. Dito tayo yan sa kabilang side. Kaya lang yung business ko namin nasa Bao. Mga kapatid. Basta ko yung ito. Mga bater. Hindi na abusin ito. Hey, yun! Dami pa palang nagtitinda dito, ang daming foods. Nagdala pa mo tayo. Ikaw lang pwesto doon, Sawa. Tapos di rin sila makakapaglaro kasi madaming bata sa palaruan. Dapat pala punta tayo dito mga Martes, ganyan, no?
Pwede naman cowboy. Ang daming bata din. Sabi naman nila maraming tao dito pag linggo. Full Mga sun. boys, mga kids sa amin. Tara, hanap tayong pwesto. Kunin lang po natin yung foods natin. Jeep. Wah. Balik na tayo doon. Wala pa akong lunch, wala pa akong almusal. Babe, isa ang Big Mac. Teka lang mo. Siyete. Ito Big Mac isa ah. Ay, Big Mac. Nabanda ka nila. Nabanda ka. Nakapawagan. Matalis ako. Oh, sige. Bisa kita? Eh, balin ka na naman naman naman. Nang nagbanda na kukumbukan ko si Dynamite. Ako mo. Ay. Mawala. Ay, hindi pala. Wala pala sa ano mo yun. Hindi ako bawal. Ayoko lang. Sarap pala ng ganito. Ngayon pa lang ginawa no? Dahil sa pandemic. Hindi ko sinaranasan ito dati. Kaya hindi ko alam yung feeling. Halos ngayon lang natin ginagawa itong ganito. Ate Manu. Enjoying little things. Mostly, tao mall tayo. Mall. Ang yaman. No? Oo. Di din pala sila makakasingit dun sa playground kasi madaming tao, madaming bata. Balik na lang tayo ulit. Yung walang tao. Konti tao pala. Tapos dala din tayong food ulit. Ay, chow. Chicharon at saka ano. Lechon kawali. Daddy. Happy birthday, Ate Babe. Hindi mo na. Celebrate tayo ng birthday niya ate dito. Nanak. Masarap yung ano. Masarap to. Nakakabitin na. Pagkat mo sana nakakabitin daw. Yung laman lang. Ay, yayaning mo ran. Hanggang mayari kami magpupunta. Makalong siguro maganda. Sarap nito oh. Yung purple lemonade. Lasang lemonade talaga.
Tanggis. Sample po ito. Isa po ito sa kapalit ng lifestyle ko na to, na hindi ko na pwedeng kainin yung mga yan. Kahit kumakain ako ng ganito. Ng mga ganito. Imagine kumakain yung pamilya mo ng masarap na pagkain. Ikaw ganito yung kinakain mo. Unap kasi yung lifestyle ko. Dati nga, sa mga fast food, kumain sila. Eh ako, naka-fasting ako nun. No choice. Fasting time. Tubig lang. Kaya yung buhaya yung ganun, di ba? Kami ako makain. Siya, Mga nakaupo ganun ako. lang. Tapos uminom ng tubig. Hindi lang siyang tubig. Yun yung kapalit ng lifestyle na to. Disiplina, solid. Gaya niyan, ang dami nilang sinisigaw na pagkain na napakasarap. Banana cake. Sarap. Gusto ko yun. Kaso hindi siya pasok. Kape. Lalawin nga ako eh. Halos lahat naman ng mga may diet na ginagawa, nagbabawasan ng pagkain. Mga nag-gym, nagpapalagay ng katawan, may dinadalang bawo niyan. Mga vegetarian. Yan nga, yun yung normal na tinatawag to. Makain mo pa lahat. Diba? Pero may bagay na alam. Pero kay magtambay. Ulan na. Ligo tayo ulan. Ayan oh, sobrang dilim na oh. Ang kayo ah. Wala po. Yung tipong babagsak na yung ulan, biglaan. Hangin oh. Makain pa ako, wait. But wait, there's more. Kaya parang ng panya. Pero sarap ng ganito. Sarap pala yung ganito. Pero di uulan. Yung mas masarap pa pala yung ganito, yung mga picnic ground ba tawag, mga ganyan, yung park. Mga parke ganun. Kesa sa mall. Nasanay kasi lagi sa mall eh. Tapos ngayon na lang nagka-pandemic, naisipan tong gawin. Lagi nag-aaya si Sao sa may picnic ground ba yun? Sa May- DC. Clark, Clark. sa loob. Kaso di ko trip yung Mas masarap ganun-ganun. yung ganito, di masyadong magastos. Bring your own. Hindi, yung masaya yung Di ba? mas masarap sa feeling. Kahit wala masyadong gastos. Dati gusto mo kakain ka sa Sa mall. mall. Tapos bili ka, may nakita kang shirt, bili ka. Lowest na gastos mo sa mall pag kumain ka, 3K. Siyempre, simpleng pamilya lang tayo, hindi naman tayo mayaman. Siyempre, kumbaga, malaking halaga na yun sa mga kagaya po namin na sakto lang sa buhay, hirap, gano'n. Hirap, actually hirap pa. Pero grabe na, pwede na. Sarap yung ganito, simpleng buhay. Tapos nakaka-enjoy. Wala lang, share lang. Sa mga, kaya, ayun o, ganun ko, ano tao dito? Mas na-appreciate, ang dami pa palang tao dito. Ang dami palang tao, ganitong klase na tao na mas gusto yung ganito. Isa lagi nasa mall. Kasi mas gusto ko sa mall eh. Lalo, kahit wala akong binibili. Panic attack. Hindi actually, tinamaan ako ng panic attack kami yun dahil sa earthquake eh. Yung mga anak ko yung inintindi ko, pero yung sarili ko hindi. Paano pagkasama ko yung mga anak ko tapos biglang nagka-earthquake? Yun yung nasa isip ko lagi. Napaka-chill ko lang nung nagka-earthquake, nasa loob kami ng building eh. Kayong dalawa, no? April 22, 2019. So ano na yan? Life to death experience na yan. Sa loob ka ng building eh. Chill lang ako lang, agal na ako. Tinitingnan ko lang yung mga tao.
Ay, excuse me. Tinitignan mo kung saan tayo papasok. Thank you, Lord. Magkaan sa amin. Nata ko lang sa sawi, sasabay na sana sa mga tao na nagpabanik eh. Nanakwento ko na dati yan eh, di ba? Mga bata yan. Mas masarap nga yan, mahangin. Sarap ng... Kita nyo ba yung ano, yung... mga halaman? Sasayawan. Sa himig ng hangin. Ano naman ko yan? Dalaga na yung isa. Gulat ka, no? Umuulan na, umuulan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ulan! Dali, Asa, dali na, dali. Dali. Lakas, lakas. Papayad din yung silong. Nabutan tayo ng ulan. Nabutan tayo ng ulan. Kiri naman ang umuulan. Hindi pa kasi ang magyaya. Yung ulan, nabutan tayo ng ulan! Sa loob si Saw. Yan po, naghahanap lang tayo ng masisilungan natin. Umuulan. Yung pinakita ko ang ulan. Lumakas yung ulan. Pang ilang ikot na to. Piling ko magtatagal. Binabawi ko na yung sinabi ko kanina. Ulan mayaman. Okay, piling ko magtatagal po yung ulan. Piling ko uuwi na din tayo. Pero hindi siguro. Ay, gulo! Sabi ko kasi kanina, ay sakto, makatapos lang tayo ng kain. Pagkatapos natin kumain, umulan na. Ayan po, no? Talagang lumakas na yung ulan. Grabe. Ayan. Siguro uwi na tayo. Ayan po, oh. Wala tayong, ano yung tawag dito? Masilungan. Kanina pa ako naghahanap, kahit mga halaman lang sana. Plano sana humanap muna ng salilungan, ay masilungan. Tapos, pahinga tapos balik na lang. Kaso nabasa na tayo. Basa na din si ate. Uwi na siguro tayo. So mga kaSAOlo, hindi na po kinaya ng powers natin. Sobrang lakas po ng ulan. Ayan. Nabasa na po si ate at saka yung mga bata ko